Ayan, oh, maandar tapos mamatay. Okay. Ayan, oh, maandar tapos mamatay. Okay. Oh, sorry. Sabi ko. No. Tanggal mo na ba? Umandar pa kanina. Tanggal na yung kanina? Hindi, tanggal ko naman. Sarap na. Yan, taas atay. Wait lang, isa pa. Okay. Start. Ayun, pag nag-89, under siya. Ayun, 89. Under, oh. 89. Ayan, oh. Diba? Gawa tayo. Yan. Bakas tayo ng pump. Ayan, oh. Hi guys, welcome to my vlog. Oh, ayan. Ayan, oh. Si Botsok lang, malakas. Ayan. Ayaw mandar. Makikita nyo mamaya pag sa mga sunod-sunod ng mga videos ano nangyari dito sa sasakyan na to. Bakas na. Ayun. Ano naman yan? Chinin. Chinin. Ha? Ano nangyari? Ha? Bakit yan parang hiwa-hiwalay? Okay. Agay. Ano to? Ibig sabihin may hose pa sa ilalim? Meron. Ayan oh. Ay, parang walang diesel ah. Wala. Ha? Wala nga. Ha? Walang diesel. Kaya naman pala hindi makano. Tingnan. Ha? Tingnan mo. Wala. Wala nga. Alang iya talaga. Tingnan mo. Wala naman pala masipsip eh. Ano yung mga ano? Ha? Isplitan mo na ano. Lang. Tingnan mo na ano ilaw. Ayan. Ilaw na. Ayan. Ubas. Ubas. Uy. Ubas guys eh. Oh, so Kaya naman pala. sira ang floater. Ha? Sira ang floater. Sira ang floater niyan. Ibig sabihin. Hindi. Ibig sabihin. Sira yung floater kasi nakasagay. Ayan na. Mayroon pa. Okay. Ayun oh. Wala. Tangina. Sige. Ano talaga yung ano niya oh. Ano to? Balik mo na yan. Wala. Hindi pa nag-reply. Bago maubos yung gas. Pero Eh paano yung ano niya eh. Pahog-pahog Dito yung sa- cellphone niya. Tagal mag-reply eh. tangke. Ayan. Pansin nyo. Wala nang laman. Sige. Okay. Bigay ko sa'yo. So, Okay. problema, dalawa. Pwedeng sa gauge or pwedeng sa floater. So, iangat mo nga pa rin sa floater. Ito mo kung tataas doon sa Ito ako. ang plotter oh. Sa ano. Ay. Ayun sa. Ayan. Ito. Ayan, sige. Aray ko. Ano? Oh. Tignan mo nga. Hintayin mo kung magre-response. Umangat. Wala eh. Oh. Oh, di ba? Hindi gumagana yung floater. Hindi mo gana. Hindi gumagana. Naka-float na to. Taas na nga eh. Oo, taas na yan. Ayan oh. Video mo nga yung floater. Ayan. Ayan nakataas na eh. Ayan oh. Bilog. Ayan oh. Taas na siya. Oh, baba. Oh, taas. Ah. Okay, pwedeng sa gauge. Saan na yan? Pwedeng sa gauge. Ayan, nakataas ka na, no? Oh. Ayan, yan pa rin siya. So, malalaman. Kaya na lang natin gas. Ayan, oh, binabalik na. O, wala pa isa, itim. Di pala Wala kasalpak. yan. Wala yan. Wala yan. Alingin. Ito, yung isang hose. Dalawa lang yan. Yung dalawa lang. Aling hos. Ito. Wala yan. Ha? Ii. Okay.
na. Oh, empty na rin. Okay. Ayan na, may 175 yan eh. Kahit na kabagsak. So, kaya naubusan siya ng krudo. Hindi niya alam. Akala niya eh, 175 kilometers pa siya. Okay. Yun lang yun. Okay. Hindi niya alam. Wala na palang DC. Ayun na. Ayun na, 175 yan. Siguro under na to. Diba? Wala pa ngayon. Wala pa naman siguro. Mamaya. Con muna natin ha. On off muna. Kasi ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Mandar na siya. Weh. Tama, BMW to. Oh, naka-check engine tuloy. Nako, patay tayo dyan. May check engine, oh. Oh, bakit? Wiper ka pa. Wiper niyan. Off. Oh. Baliktad nga pala mga utak itong mga kanuna to. Sorry naman. Hindi nga pala sila Asiano. Okay. So, yun yung ayusin nyo ngayon. Check engine. Yung reading okay na. Na-calibrate na namin doon sa tangke. Napagalaw na namin ng ayos. Kaya nag-zero na siya kanina. Kaya nagano kasi... So ngayon, pansinin mo na lagi itong gauge mo na to. Pag nag-fix yan, halimbawa, at tumatakbo ka, matagal lang hindi nagbabawas, huwag kang maniwala. Hindi, nagbabawas siya eh. Dahan-dahan nga siya nagbabawas eh. Oo, pero 175 pala niya is ko na. Binigay ko lahat sa'yo eh. Abot ko na sa'yo yung kwan. Ayan. Report. Okay. Ayan. Ay, check na lahat oh. Pero may check engine oh. Save. Okay. Share to Bluetooth. Okay. Vivo Y52. Okay na. Ayan. Tingnan natin dumating. Okay. Tapos, yan. Clear DTC. Please wait. Ayan na. Check engine. Tingnan natin kung mawala. Switch ignition 10 seconds. Off daw muna. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos on. Tapos okay. Tapos start. Walang check engine. Bumalik. Bakit? Bumalik. So, babalik yan? Hintay natin, boss. Kung gusto mo, hanggang bukas pa tayo rito eh. Wala na eh. Zero na. Salamat sa scanner mo, si Ray. Hihinga na lang ka ng talent fee.